umiinom po ng gin, palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabod ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Lahat yan, ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagkaloob din niya po ang kapayapaan sa isipan, ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng mahaba, naka-shirt, naka-sleeveless, nakapantalon, lahat yan. Inalis po, binago po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po yung nag-bleeding po na yun po ang sahi po na akala ko mamamatay na po ako dahil dumating sa punto na talagang dahil napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Praise Lord. the Lord. Napagaman dyan po ang aking mga kapatid. Takot po sila, hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Tinakbo po ako, alam niyo po, nang pagdating ko po doon, talagang dyan po na talagang, ako po iniraspa po, talagang nandyan nung, ako po inaraspa po, talagang mayroon po bukol na talagang sumama po sa raspa po dahil ipinakita po. Alam niyo po, andyan po na talagang sabi po ng doktor dahil ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor, wala po akong kagalingan. Alam niyo po, yun po ang sahi po na, ang sabi po ng doktor na talagang ako po in-examine po. Sabi niya po ay cancer daw po ito sa matris. Alam niyo po, andyan po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, nung sabi po ng aking bilabod ate, dahil sinabi ko po sa kanya, ate, mamamatay na po ako. Pag ako'y namatay, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak dahil malilit pa po. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ngayon po, na nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna dahil marami pong gamot, lumabas ka muna at kay magpahinga, bumalik schedule, operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, nagmumukmuk, inisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Alam niyo po, sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, andun lang po, ayokong gumalaw, nakahiga lang po. Pinasyalan po ako ng aking bilabod ate na sabi niya sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, pinaunlakan ko po dahil pagkasabi ko po sa kanya, at hindi ko po kaya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung sumama po ako sa kanya, nandyan na nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, sumabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya yun po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una at panalangin po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ng ating beloved mga gagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po
maraming pagpapala kapag sumusunod ka sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po ang pagpapala po, sumusunod po dahil po nung nakaraang linggo lang po talagang ang aking pinsan na nandun po sa dako po ng ibang bansa, mayroon po silang talagang pinaararo po na talagang bukid po. Sabi po sa akin tumawag, ate, yung ano namin sa lupa, sabi niya, yung hati po namin, kunin nyo sa inyo na po. Sabi niya po, talagang andyan, pinagkaloob po sa amin ang pagpapala na yan na talagang yun po, hindi na po kami bumili ng bigas. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Totoo po ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ka pagkukulangin. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po nung baguhan lang po ako, ang aming bahay, butas-butas po yan. Talagang ang bubong namin, kawayan. Umuulan, tumutulo, lumilipad po yan, bagyo, alam niyo po. Ngayon po, talagang sumunod po ako sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming bahay, bato na po. Hindi na po tumutulo, hindi na po kami nababasa. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kahit isang gamit wala po kami. Ngayon po, pinagkalooban din po kami ng sariling motor na yun po. Praise the Lord. Hallelujah. Papunta sa banal na gawain ka. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa himala din po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po pumunta po sa amin dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa amin pa po barangay Tandog. Nakadrive pa po ng kanyang motor. Alam niyo po nung pagdating niya, sabi niya nanginginig po sa takot niya. Sabi niya dahil binalot niya po na kinagat ako ng ahas. Sabi ko po sa kanya, nung inalis niya po talagang nakita ko yung bakat kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kung hindi ka iningatan, minuto lang, marahil wala ka na, patay ka na. Pero iningatan po ang aking anak na yan. Kaya maraming salamat. Praise the Lord. Sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapala sa pagpapalang physical material, higit po ang pagpapalang spiritual dahil maiksi po ang ating oras. Hanggang dito na lamang po. Lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa pinagpalang patutuo ng ating beloved Sister Norma Binloan. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan siya ng ating panghuling magpapasalamat ang ating beloved Sister Bia Michelle Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal na kagalang-galang Pastor Willie Alnida at ganon din po sa mga turo at aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Alnida at sa buong beloved family Alnida at ganon din po sa mga pastoral workers sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher Brother Boy Nier at sa kanyang katuwang Sister Vice. At ganon din po sa ating beloved elders. At ganon din po sa lahat na narito po, minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri at nagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. At isa naman po ako magpapasalamat upang luwalhatiin ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Minamahal, bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo,
nasa akin din po, mga minamahal, ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po ako isinilang at pinanganak, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nasa kalagitnaan po yun ng bundok, mga minamahal. Napakalaking minahan po yun, mga minamahal. Doon po kami lumaki, mga minamahal na makakapatid, mga minamahal. Ang aming buhay, mga minamahal, bagamat may reliyon din po kami, mga minamahal, subalit wala pong pagbabago ang aking buhay, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, wala din pong kagalingan ng aming mga sakit, mga minamahal. Ito po'y pabalik-balik lamang po sa akin, mga minamahal. Ang sakit ko po, mga minamahal, ng ako'y sa aking kabataan noon, mga minamahal. Migraine, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, basta't sinusumpong ito, mga minamahal. Napakasakit, mga minamahal. Hindi lang po yan, mga minamahal, mga lagnat, mga minamahal. Yan po pabalik-balik, mga minamahal, na makakaramdaman, mga minamahal. Ganon din po ang aking mga magulang, mga kapatid, mga minamahal. Nasa karamdaman po kami sa kahirapan ng buhay, mga minamahal. Subalit ang aming lugar, mga minamahal, napakaganda, mga minamahal. Subalit ang pamumuhay namin ay wala pong kapayapaan, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, hindi ko po inaasahan sa aking sarili, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Talagang talamak po akong manginom, mga minamahal, at gumagamit din po ako ng marijuana, mga minamahal. Umiinom po ako, umihitit po ako yan, mga minamahal. Sa kabataan ko po, mga minamahal, ako rin po ay naninigarilyo, mga minamahal. Kaha po yan, mga minamahal, sapat. Meron din po akong trabaho ng sideline, mga minamahal. Gumagawa po ako ng furniture, kasama ko yung father ko po, mga minamahal. Basta hapon na yan, mga minamahal, nandun na po kami sa inuman, mga minamahal. Hanggang sa dumating ang araw, na gabi po yung Victory Balls, mga minamahal. Ako po yung napatrubal, mga minamahal, sa mga trabahador, mga minamahal. Yung po, nakapag-away po ako, mga minamahal. Hindi ko po inaasahan na nagbigay sa akin ng isang baril, mga minamahal. Ibinigay sa akin yung po, mga mahal pala. Yun ang magpapahamak sa akin, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, napaaway. Ang mga guards, mga minamahal, talagang grabe po ang init nila sa akin, mga minamahal. Talagang mainit na mainit. Hanggang tinrabol nila po ako. Gabing-gabi po yan, mga minamahal. Hindi ko po na alam ang ginagawa ko, sapat lasing na lasing po ako dahil sa aking bisyo, mga minamahal. Nauwi po ako sa bayan ng Masinloc, mga minamahal, doon po sa police station, mga minamahal. Ngunit ang kinaumagahan po yun, namasmasan na po ako, mga minamahal. Inisip ko, bet, nagawa ko po ito, mga minamahal. Yung po, laki ng pagsisisi ko, mga minamahal. Subalit, ang aking kapatid, mga minamahal, ito'y nag-alala sila sa akin, mga minamahal. Inayos nila po, mga minamahal, ang aking problema, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, alam niyo po yung isang kaso ko po, mga minamahal, ito'y umabot sa Sandigan Bayan. Hindi ko po alam na may kaso po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang hindi ko pa nakikilala ang mahal na Panginoon, grabe po talaga ang aking bisyo, mga minamahal. Walang makapagbabago sa aking buhay, kahit panandalian lamang po na pagbabago, yung patuloy pa rin sa aking bisyo, mga minamahal. 20 years rin po ako nagtrabaho sa iba-ibang kumpanya, mga minamahal. Subalit wala po akong naipon, mga minamahal, dahil sa aking bisyo, mga minamahal. Dahil sa layaw ng laman, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. May isa po akong kapatid, mga minamahal, na siya pong unang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, talagang wala na rin pag-asa, mga minamahal. Ang kapatid ko pong ito, ako po mismo, mga minamahal, nakakita sa kanya, mga minamahal, talagang wala na po. Pinag-uusapan na po siya, mga minamahal. Subalit dakila ang Diyos, mga minamahal. Meron po ang ating beloved pastor na nangaral po sa TV screen, mga minamahal. Doon po niya nakita, mga minamahal, ang beloved pastor. Ipinangangaral ang ibanghilyo ng kaligtasan, minamahal, kagalingan ng mga karamdaman, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal, ang kuya ko po ay nabigyan ng pag-asa, minamahal. Siya po, minamahal, ang sanhi ng aking
pagkakilala sa ating pinakamamahal na gawain, sa banal na gawain ito, ang bahay ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Alam niyo po mga minamahal, una ko pong nakilala ang mahal na Panginoon, pagpasok ko pa lang sa bahay ng ating pinakamamahal na Panginoon, may naramdaman na po akong malamig na bagay na puwasok sa aking katawan, mga minamahal. Praise the Lord, Sa hallelujah. kalagitnaan po ng pagpupuri ng mga awit, mga minamahal, sa gitna po ako sapagkat isa lang po akong baguhan, mga minamahal. Wala akong alam na ganitong mga bagay sa akin buhay, mga minamahal. Subalit, nang umawit na po sa kalagitnaan ng solinsum, mga minamahal, napaluha po ako, mga minamahal. Hindi ko po maunawaan bakit lumalabas ang luha sa aking mga mata. Grabe ang luha ko, mga minamahal. Yung po ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Pinag-iisipan ko po mabuti ito, mga minamahal. Minsan lang po ito nangyari sa aking buhay, mga minamahal. Mula lang siya aking magkilala. Ipinangaral po ang bautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako'y dali-dali po na pumunta sa harapan, mga minamahal. Pagkatapos po, pinalanginan, mga minamahal. Ako po'y nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Paghahaon ko po, mga minamahal. Umuwi po ako, nagalak sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ang kagalakan po yun, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal. 3 beses po akong dumadalo. Dahil doon ko po naranasan sa aking buhay ang kagalakan, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, sa pag-aawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, basta't ako'y dumadalo, lumuluhat, nalalamig ang aking mga katawan, mga minamahal, nagiginawa ng aking kaisipan, mga minamahal. Lahat ng aking bisyo, mga minamahal. Year 2019, sapagkat nagtrabaho po ako sa minahan, mga minamahal. Nandun na rin po ang aking pag-ibig sa mahal na Panginoon. Subalit, naroon po ang aking pagtatapat. Nasa kaligatnaan po kami ng bundok rin, mga minamahal. Doon po nagtatrabaho ako sa minahan. 10 taon din po ako nagtrabaho sa Santa Cruz, Zambales, mga minamahal. Umuwi po ako year na 2019 sa layoff na po, mga minamahal. Delikado na po yung trabaho namin, mga minamahal. Dito po, nagpatuloy po ako sa pagdalo sa pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Dakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Fernando T. Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay na napakahalaga ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na binago ng ating dakilang Diyos at kanyang taglay ang kagalakan sa kanyang puso. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo na po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Bia Michelle Aquino at maghanda na po ang ating beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Amen. Praise the at Lord. paggalang po sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldis Rada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa inyo rin po mga minamahal, baguhan man sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang tanghali po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagkakataong ito, mga minamahal, na ipinagkalob niya po muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa kanyang dakilang gawa sa aking buhay, mga minamahal. Diyan na ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Paisus dahil dati-dati, mga minamahal, dyan po na, bago po kami dito makadalo, mga minamahal, dyan po na may dinadaluhan po kaming ibang reliyon, mga minamahal, Trinitarian, mga minamahal. Ngunit doon, mga minamahal, abang tumatagal po, mga dyan po na, hindi po sila nagsuso ng kabanalan, mga minamahal. Kagaya po dito, hindi kagaya dito, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, doon po sa dinadaluhan namin, mga minamahal, dyan po na, hindi po namin nararamdaman yung
banal na presensya, mga minamahal. Ngunit nung nasumpungan po namin dito sa Jesus Miracle, mga minamahal, dyan po na dito lamang po namin naramdaman ang matamis at banal na presensya po ng Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Kaya tunay nga po talaga, mga minamahal, na ibang-iba po talaga mga minamahal kung nandito po tayo sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na pa Jesus dahil March, mga minamahal, this year lang, mga minamahal, March, andyan po mga minamahal na ang inyong abaglingkod, mga minamahal, ay nag-desire po sa ating pinakamamahal na pa Jesus na magkaroon po ako ng bagong cellphone, mga minamahal. Dahil yung cellphone ko dati, mga minamahal, andyan po na halos hindi na po magamit mga minamahal dahil naglalag na po yun, mga minamahal. And alam nyo, mga minamahal, pinag-pray ko lamang po yan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At alam nyo, mga minamahal, months of April, mga minamahal, andyan po na pinagkalob po ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Pinagkalob niya po ako ng bagong cellphone, mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na pa Jesus dahil after ko po mag-design ng aking bagong cellphone, mga minamahal, 4 months, mga minamahal, after andyan po nung mga minamahal, August, mga minamahal, andyan na nag-desire po ulit ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus na pagkalooban niya ako, mga minamahal, ng laptop, mga minamahal, dahil tunay po, mga minamahal, na as a college college, mga minamahal, andyan po na kailangan po natin yung mga minamahal. At alam nyo, mga minamahal, September, mga minamahal, sakto ng birthday ko, mga minamahal, September 14, andyan po, mga minamahal, pinagkalaw po ng ating pinakamamahal na pa Jesus, yung laptop na yun, mga minamahal. Kaya Yes, Lord. pinagpapasalamat ko po yan Hallelujah. po sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na pa Jesus dahil nung Saturday lamang, mga minamahal, andyan po na naganap po ang aming research proposal, mga minamahal. And bago po kami mag-research proposal, mga minamahal, nag-orientation pa po yung aming beloved instructor. And alam nyo, mga minamahal, sabi ng aming instructor, mga minamahal, na may possibility, mga minamahal, na ma-reject yung buong research proposal namin, mga minamahal. At alam nyo, mga minamahal, sa mga naunang mga grupo, mga minamahal, andyan po na sinasabi po sa kanila, mga minamahal, na maraming revisions, mga minamahal. Ngunit alam nyo, mga minamahal, bago po kami pumasok doon, mga minamahal, andyan po na nalangin po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus na nag-review po ako, mga minamahal. Andyan po na, alam nyo, mga minamahal, nung pagkapasok po namin doon, mga minamahal, doon po sa aming research proposal, ni isa, mga minamahal, wala pong revisions. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako rin po yung nagpupurit po, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa mga pagpapala, mga minamahal, na ipinagkakalab niya po sa inyong abang lingkod. Tunay po na kahit hindi na po namin hinihingi, ngunit ipinagkakalaw po ng ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa mga pagpapalang physical and financial, material, at higit po sa pagpapalang spiritual. At bagamat hindi man po karapat-dapat, andyan po na ginawang karapat-dapat po ng ating pinakamamahal na pa Jesus, gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved Sister Bia Aquino sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay, mga minamahal, na totoo yun na sa gawain ito ng ating dakilang Diyos na talagang iba talaga, kakaiba ang ating maramdaman at yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mayroong kagalakan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat po ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Oh, cast me not away from
thy presence, O Lord. Ignite thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, wag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal na magharin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ninyo'y buwim ng tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah.
ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kailangan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kahit ako'y nalulungkot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan kahit na anong mangyari, patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa'kin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kahit ako'y nanlulumot, di mo ako binibigo. Praise the Lord. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kahit ako nanlulumot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking
ako'y nanlulumo. Hindi mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kahit ako'y nanlulumo, hindi mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Kahit ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Amen. Praise the Lord. Sadyang kailapit mo sa akin. Yatos po naman naman. Upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabog mo, O Jesus, Diyos na darating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng
sumigaw na praise the Lord! Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamadas na pagpupuri, pagwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po at pagbati sa ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida. At ganun din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor Lina Almeida. Hallelujah. At ganun din sa kanilang beloved children na patuloy din, nagtuturo din sa atin. Hallelujah. At ako'y bumabati rin po sa ating mga minamahal na manggagawa. At ganun din sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers. Hallelujah. Tunay na isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung sa amin na mahal. Hallelujah. Tayo po'y dadako minamahal na kung saan ito po ay ang pagbibigay minamahal. Tunay na kapag ka narinig ng mga pinagpalang Kristiyano, ang salitang pagbibigay, ang mga Kristiyano dapat laging magalak. Hallelujah. Dahil matuwa ang mga Kristiyano dahil sabihin, talagang ito na naman yung pagpapala na ating tatamasain, tatanggapin sa ating dakilang Diyos. Tunay na talagang sa ating patuloy na paglilingkod, talagang sa patuloy nating katapatan minamahal, talagang hindi kailan minamahal, talagang tayo nagtamasa ng mga grabing pagpapala. Yung atin lamang kagalingan minamahal na talagang dating supposed to be minamahal na tayo mabulok na sa hukay minamahal. Ngunit hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin tayo, pinagpalang lubos ng dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang higit sa lahat ng mga pagpapala. At lalo't higit minamahal yung tayo inilaan ng Diyos na magmamana ng buhay na walang hanggan. Hallelujah. Tunay minamahal talagang sa mga pagpapalang yan. Hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, minamahal, talagang nandyan inilagay ng Diyos ang pagpapala at ang sumpa para talagang masubok ang mga Kristiyano. Talagang kung anong pipiliin, kung gusto ng pagpapala o sumpa. Hallelujah. At tunay minamahal na talagang grabing pagpapala sa mga nakasubok na. Ayan po sabi ng Deuteronomio, narito nilagay ko sa harap nyo sa araw nito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung yung didinggin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. Ang sumpa kung hindi nyo didinggin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos, kundi kayo lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang Diyos na hindi ninyo nakikilala. At mangyaring kung kayo inyong didinggin masikap ang tinig ng Panginoon yung Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iutos sa inyo sa araw na ito, ay tataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At ang lahat ng mga pagpapalang ito'y darating sa iyo at aabot sa iyo. At kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, ang pagpapalang ito minamahal nung ating nadinig ito minamahal. Talagang umabot ang grabing pagpapala sa ating minamahal. Tandaan natin, ang grabing pagpapala, yung kalakasan nating pisakal. Hallelujah, talagang hindi mapasubalian yan sa harap ng dakilang Diyos. Na talagang tayo pinagaling, na tayo nilutas ang ating mga problema. Dati halos mabaliw na tayo sa ating mga problema. Ngunit nandiyan minamahal, nilutas ng dakilang Diyos. At talagang maraming nakasubok minamahal sa minamahal na kapatiran. Lalo na nung grabing hirap nila minamahal. At kanila masubukan ng grabing pagtatapat. Dati sila sa kubo-kubo lang nakatira. Ngunit doon sila magtapat, matutunan magtapat, hallelujah. At sumobra pa sa pagtatapat ang kanilang binigay minamahal. Nandun minamahal talagang sumagana sila sa buhay at talagang nakalaya sa anong mga sumpa minamahal. Talagang naalis sa lahat, pati mga bisyo, lahat, mga karamdaman, talagang nilutas at pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sabi nga po minamahal, talagang, sabi nga ng banal na kasulatan, talagang napapasok talaga ang tao sa sumpa kapag hindi sumusunod. Hallelujah. Dahil sabi nga po ng Malakyas, mula ng kaarawan ng iyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninakawan? Sa mga ikasampung bahagit handog. Tunay minamahal, talagang napakahirap na sitwasyon ito minamahal. Kaya ang pagbibigay, ang pagtatapat minamahal, ang pagbibigay minamahal, ito'y napakalaking kaugnayan sa ating kaligtasan. Malinaw ang sinasabi ng banal na kasulatan na kapag hindi daw tayo nagtatapat, hindi daw binibigay ang ating ikaputandog, tayo naturingang magnanakaw sa harapan ng Diyos. At alam naman natin minamahal, walang magnanakaw na magmamana ng kaharian ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Kaya mag-isip ang bawat Kristiyano minamahal na kapag ka nakakatanggap talaga ng pagpapala, talagang ibukod na masikap na ang pagpapalang ang para sa mahal na Panginoon. Dahil pag hindi, malinaw ang sinasabi ng banal na kasulatan. Maghirap ka man, magbilang ka man ng 10 taon, 20 taon, 30 taon sa paglilingkod minamahal at hindi ka nagtatapat, sayang lang ang pagod mo, kapatid. Hindi ka rin magmamana ng kaharian ng Diyos. Napakalinaw ang sinasabi ng banal na kasulatan na talagang nandun minamahal, talagang grabing ito'y naging magnanakaw. Sabi nga, walang magnanakaw na magmamana ng kaharian ng Diyos. Sabi nga ng Panginoon, hallelujah, kayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa aking kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa mga bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mahukbo, kundi bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. At aking sasaway naman na nakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malagasan man ng bunga sa panahon sa inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mahukbo. At tatawagin kayong lahat ng mga bansa na mapalad sapagkat kayo'y magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mahukbo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang magiging maligayang lupain daw, minamahal. Ang totoo niya, minamahal, kapag ang Kristiyano matapat, magiging masayahin ng Kristiyano. Makikita, minamahal, dahil talagang sa totoo lang, pag hindi matapat ang Kristiyano, laging nakasimangot siya, minamahal. Bakit, minamahal? Dahil nandun sa sumpa, minamahal. Nandun si Satanas sa kanya, ali-aligid, minamahal. Papalungkutin ka, palulumbayin ka niya, minamahal. Ngunit kapag ka ang Kristiyano matapat sa pagbibigay, matapat sa paglilingkod, matapat sa pagpupuri, talagang walang bakasyan na makikita sa mahal na kapatid. Talagang napakasaya at napakaalwas ng mukha, napakaaliwalas ng mukha niya, minamahal. Dahil yan ay talagang lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, sabi ng banal na kasulatan, sabi ng Kawikaan, Kapitulo 28, ang talata 20, ang tapat na tao ay mananagana ng pagpapala. Grabe, no? Mananagana daw ang tapat na tao sa mga pagpapala. Ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Kaya kapag napansin natin, minamahal, kahit yung mga iba nating kapatid na talagang minsan dahil sa malalaki ang kanilang iniisip na tithes, lalo na kung malalaki na yung kanilang mga tinanggap na pagpapala, minsan may mga milyon, daang libo na, dumarating na minsan yung panghihinayang, minamahal. Ngunit dapat hindi manghinayang ang Kristiyano. Dahil talagang napakalaki pa ng porsyentong ibinibigay ng Diyos. Ang hinihingi lang ng Diyos ay 20%. Base dito nga po sa Malakias, dahil sabi nga po dyan, 10 bahagi. Ang 10 bahagi ay 10%. Tapos yung handog, sabi nga ng man of God, paparisan din ng 10%. Yun ang turo ng man of God. Alam naman natin, ang lahat ng turo ng man of God ay grabing pagpapala sa mga naglilingkod sa Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kagaya na lamang ni Elias, minamahal, nung siya nagturo, minamahal, dahil dun sa isang babaeng bao, na talagang namumulot na lamang ng patpat dahil huling harina na upang kanilang kainin at pagkatapos doon sila mamamatay na. That time nagkaroon ng grabing drought, taggutom, minamahal. Ngunit nung pumunta doon si Elias, sabi ng Panginoon, hallelujah, ako'y iyong painumin at ay iyong igawan ng isang subong tinapay. Sabi ng babaeng bao, wala na akong tinapay, kundi isang dakot na harina at konting langis. Sabi ng man of God, ni Elias, minamahal, igawan mo ko at pagkatapos yan, gumawa ka ng iyo at ng iyong anak. At tunay, minamahal, na matapos sa minamahal na may gawan si Elias, minamahal, nandun na gumawa rin siya para sa kanila. At mula ng araw na yung minamahal, yung gusi, minamahal, ng harina at ng langis, minamahal, yung jar na lalagyan, minamahal, hindi na nawalan. Tunay ang salita ng man of God ay talagang grabing pagpapala sa mga lingkod ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganito rin ang turo ng ating beloved evangelist Pastor Valdistral Almeda, na talagang sa paliwanag ng beloved evangelist Pastor na tumbasan ng another 10% yung kanilang handog, minamahal. At tunay, minamahal, sa lahat ng Kristiyano, tunay na grabing pagpapala. At hindi lang yun, minamahal, yung mga ibang grabing pinagpala dahil sa grabing kagalakan, dinagdagan nila ang kanilang pagbibigay, ginawa nilang 30%, 40%, 50%, hallelujah. At tunay, minamahal, sa pagbibigay natin, minamahal, hindi natin mahihigitan ng Diyos. Ang Diyos ay napakayaman, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na grabing pagpapala yan, minamahal. Talagang hindi natin talagang masapapasubalian ng mahal na Panginoon sa pagbibigay ng mahal. Hindi natin mahihigitan ng dakilang Diyos.
Kaya talagang patuloy na maging tapat, minamahal. Dahil ang pinakamahalaga talagang bahagi niya, minamahal, yung sa ating kaligtasan, minamahal. Na kung di tayo magtatapat, minamahal, ay walang halaga. Sabi nga po ng Hagay, minamahal, tayo daw po ay parang nag-iipon sa butas na supot, minamahal, na tayo nagtatago, minamahal, ng parang wala lang kung ating talagang gagalawin, minamahal. Sabi nga po dito, minamahal, sa may Hagay, kayo nangahasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo nagsisikain, gayon may hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo nagsisinom, ngunit hindi kayo napapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may butas. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kapag ka atin talagang ginagalaw at marami na talagang nakasubok nito, minamahal, nasasubukang ginalaw nila yung kanilang ikapot handog. Hindi actually, minamahal, sa pagkakaalam ko po, ang nakita ko, grabe, hindi, marami na rin po akong alam, minamahal. Talagang, ayon sa kanilang patotoo, minamahal, talagang kanilang nagalaw ang ikapot handog. Ngunit, napakahirap ng epekto nito, minamahal. Talagang sumpa ang darating sa bawat Kristiyano. At ang mahirap, kapag iba kasi ang dakilang Diyos, pag pinagkatiwalaan ka sa maliit, lalo't higit pagkakatiwalaan ka sa malaki. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ng sikreto, minamahal, ng ating mga minamahal na kapatid na lalong pinagpapala at patuloy na pinagpapala dahil sa ganun sa walang sawang pagtatapat nila, minamahal, at sobra pa talagang sa requirements ng ating pinakamamahal na Panginoon ng pagbibigay. Talagang nandun ang mga grabing pagpapala, minamahal. Tunay, minamahal, hallelujah. Talagang wag nating kaligtaan niya, minamahal, wag nating kalimutan. Sabi nga, ito ay napakalaking kaugnayan sa ating kaligtasan. Na hindi man natin ito magawa, minamahal, alanganin ang ating pagpasok sa karya ng Diyos. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, tayo patuloy na magtapat, minamahal. Halimbawa, sa ating natanggap na pagpapala, nakatanggap tayo kahit 10 piso, may 2 piso ang pinakamamahal na Panginoon. Sa bawat 100, mayroong 20. Sa bawat 1,000, may 200. Sa bawat 10,000, may 2,000. Sa bawat 100,000, may 20,000. Sa 1,000,000, minamahal, 200,000. Or else, doon minamahal times point to lagi. Kung halimbawa may butal man, halimbawa 999 o 900,043 pesos, ganun may point minamahal. I-multiply nyo lang sa inyong calculator times point to lagi, minamahal. Tandaan nyo, minamahal, mas mabuti ang sumusunod kaysa umako ng grabing paalala ng mahal na Panginoon. Mahirap ang paalala, minamahal. Alam natin, marami na nakasubok yung minamahal. Kapag tunay ang sabi ng banal na kasulatan, kapag ka sumusunod, pagpapala. Ngunit kapag ka hindi sumunod, talagang pagpapalo ang tatanggapin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya atin talagang ipagkaloob yung ating 10 bahagi tandog. Talagang atin talagang wag hilingid. Talagang lahat ng bagay ay hayag sa dakilang Diyos. Wala tayong maitatago, minamahal. Lalo na, minamahal, kung gipit na gipit, tandaan nyo, minamahal, kung kailan ka gipit na gipit at talagang pilit mong ibinigay ang dakilang Diyos, tandaan natin, lahat ng bagay ay hayag sa dakilang Diyos. Buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Tandaan mo, kapatid, pag nagtapat ka, pagkalagay mo sa offering house, naghahabang ng bagay sa iyo, pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong ihanda yung ating mga 10 bahagi tandog at ating pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother elder, beloved
Amen. Praise the Lord. Palapakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang Diyos po magpala sa inyo at ibalik na makamilyong beses. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At manamahal, tayo po tumayo na manamahal at tayo po maganda manamahal dahil sa pakikinig ng salita ng dakilang Diyos. Tayo po tumayo at magbigay galang at sa salita ng mahal na Panginoon, dadalhin ng ating pinagpalang mga ngaral. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved mga ngaral, ating beloved elder, beloved Brother J.R. Serafica. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palapakan po na natin, mamayaman, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, tayo na pinanalangin, mga minamahal. Hallelujah. O po dakila pagpala namin ang mga Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamalapang Jesus. Minsan ang Panginoon, kami lubos na nagpupuri, nagpapasalamat. Mahal na Panginoon ang aming ipinapaabot sa turubiyan sa kalangitan. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat. Mahal na Panginoon sa bawat paglangis. Mahal na Panginoon. Hallelujah sa bawat yugto. Mahal na Panginoon ang aming pananambahan na tunay mong ipinagpala. Mahal na Panginoon salamat. Mahal na Panginoon sa iyong dakilang pag-ibig at napakatamis at banal na presensya. Mahal na Panginoon na laging pinapadama sa bawat isa sa amin. Mahal na Panginoon salamat. Mahal na aming pinakamamalapay Jesus. Hallelujah sa mga matatapat. Mahal na Panginoon ng iyong mga anak. Mahal na Panginoon. Hallelujah subalit bagong lahat. Mahal na Panginoon. Hallelujah narito po. Mahal na Panginoon. Hallelujah ang bawat isa sa amin. Mahal na Panginoon. Hallelujah kami. Mahal na Panginoon ay nagpapakumbaba, dumudulog sa turabi sa kangitan. Mahal na Panginoon nagsisisi. Mahal na Panginoon. Hallelujah patawarin. Kabaga mo po kami. Mahal na Panginoon. Hallelujah sa bawat aming nagawang kasalanan. Maging sa mga kainahan. Mahal na Panginoon namin na pagbigyan. Mahal na Panginoon ninyo ang pagkanilisin. Mahal na Panginoon ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon. Hallelujah kami darako. Mahal na Panginoon sa iyong mga banal na salita. Mahal na Panginoon buksan ang bawat puso't isipan. Mahal na Panginoon ang bawat isa buksan ang pangunawa. Mahal na Panginoon. Hallelujah naway. Mahal na Panginoon maging pagpapalang espiritual sa bawat isa sa amin. Mahal na Panginoon. Hallelujah ang aming mapag-aaralan. Ngunit sa ganang akin. Mahal na Panginoon wala akong magagawa. Mahal na Panginoon sa iyo lamang pa ko umahas at nabaga kapangyarihan. Mahal na Panginoon kayo nawa maglagay. Mahal na Panginoon na makataga sa aking mga labi. Mahal na Panginoon. Hallelujah maging kabusugan sa aming espiritual na pananampalataya. Mahal na pinakamamul sa unat pagluhod pananalangin ng aming kagalang-galang Mahal na Pastor Will Sada Almeida sa kapangyarihan mo pinagkalob sa bawat isa sa amin sama-sama naming sinasaway lahat ng mga demonyo balagi ko na dang sa aming kalagitnaan. Cast out in Jesus name. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal nyo. Yung buhay na palakpak, mga minamahal, pagsalubong sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil sabi mga minamahal, napakabilis po ng ating oras. 4:37 na po at mga minamahal. Hallelujah. Kaya makinig po tayong mainam, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah, walang isang oras, mga minamahal, walang isang kalahating oras o kalahating oras, mga minamahal, ang ating pagbubulay-bulayan, mga salita ng ating dakilang Diyos na kung paano tayo pinagpala nung Sunday, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, dinala po ng ating ordained preacher, mga minamahal, angkop, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapatuloy, mga minamahal, sa hallelujah, pananampalataya at magkaroon na dapat, mga minamahal, ang ugat, mga minamahal, ang ating paglilingkod, mga minamahal, hallelujah, at hindi ililigaw ni naman, mga minamahal. Dahil minsan, mga minamahal, hallelujah, ang diablo, mga minamahal, hallelujah, mapaglinlang talaga yan, mga minamahal. Hallelujah, naglalagay yan, mga minamahal, sa isang tao, mga minamahal, na dapat niyang lakaran, mga minamahal, upang ang isang Kristiyano, mga minamahal, ito ay mapahamak, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, kapag mga minamahal, ang isang Kristiyano nang hina, mga minamahal, nang lupaypay, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, ang isang Kristiyano o ang isang tao, mga minamahal, sasabihin niya, mga minamahal, hallelujah, sa kanyang sarili, na mga minamahal, na sa bawat kanyang hakbangin o sa bawat kanyang, hallelujah, desisyon, mga minamahal, hallelujah, sa tingin niya sa kanyang sarili ay matuwid, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabi, praise the Lord. Ang ating topic, mga minamahal, hallelujah, maglabas po tayo ng ballpen, mga minamahal, at papel, mga minamahal, ang ating, praise the Lord. Ang ating topic, mga minamahal, this is a way which seemeth right unto a man, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang ating topic, there is a way which seemeth right unto a man, mga minamahal. May daan na tila matuwid, mga minamahal, sa isang tao, mga minamahal.
Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, hallelujah, sabi nga po minamahal, hallelujah, gagawin at gagawin ng kaaway mga minamahal upang mga minamahal, hallelujah, ang mga maraming tao, mga minamahal, lalong-lalo na tayo, mga minamahal na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal, gagawin ng dyablo, mga minamahal, upang ikaw ay manlamig, upang ikaw ay maligaw, mga minamahal, at upang ang pananampalataya sa iyo ay mawala, mga minamahal, upang ang pananampalataya na nasa iyo, mga minamahal, ay hindi magkakaroon ng ugat, mga minamahal, hallelujah, at ikaw na, mga minamahal, ay maliligaw ng landasin, mga minamahal. At mga minamahal, ang iyong sarili, mga minamahal na kaunawaan, mga minamahal o desisyon sa buhay, mga minamahal, ang siyang magpapahamak sa iyo. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Basahin po na natin ang ating pambungad na talata, mga minamahal, dito po sa Kawikaan. Ang kabanata po ay 14 at ang talata po ay 12. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Kawikaan sa Kabanata 14, talatay 12. Ito po ang nakasulat. May daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. God bless you po sa ating Bible reader, mahal na Panginoon po. Minamahal ang magpala sa kanyang banal na salita. God bless po sa ating beloved elder, minamahal. Sabi, mga minamahal, dito sa Kawikaan ng Kabanata 14 at ang talata po ay 12, may daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan. Nandyan na, mga minamahal. Hallelujah. Ang gawa ng mga maraming tao, mga minamahal. Sa tingin nila, mga minamahal, ang mga maraming tao, nakakilala, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa tingin nila, mga minamahal, ito ang tama, ito ang daan patungo sa buhay, mga minamahal. Subalit walang kalakip na kapangyarihan, mga minamahal. Subalit dito sa atin, mga minamahal, hallelujah, bilang nakakilala sa katotohanan, dahil sabi ng ating dakilang Diyos, hallelujah, sa 1:14, I am the truth, I am the way, the truth, and the life, no man cometh unto the Father, but by me, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Sabi ng mahal na Panginoon, ako ang daan at ang katotohanan, mga minamahal. Walang sino man, mga minamahal, makakapunta sa langit, mga minamahal, kundi sa pamamagitan, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Na dito, mga minamahal, sa atin may totoong propeta, mga minamahal, itinalaga, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal, na nanalangin, ayuno, nag-aayuno, mga minamahal, nagrabe, mga minamahal. Grabe kung magmahal, mga minamahal, ang ating kagalang-galang Malapastor Will Estrada Almeida para sa sangkatauhan, mga minamahal. Sabi ng ating kagalang-galang Malapastor, mga minamahal, hallelujah, sa grabe ng kanyang pag-ibig, mga minamahal, sa sangkatauhan, kung mabibili ko lang, mga minamahal, ang isang kaluluwa ng 1 milyon, bibilihin ko, babayaran ko. Subalit, mga minamahal, sabi ng ating kagalang-galang na kagalang-galang Malapastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, hindi mabibili na kahit milyon, kahit ipunin mo pa, mga minamahal, ang yaman dito sa mundong ito, mga minamahal, ang isang kaluluwa, mga minamahal, kung hindi siya pinili ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hindi kitinawag sa katotohanan, mga minamahal, walang magagawa ang salapi, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal, sa pamamagitan ng dalangin at ayuno, mga minamahal, ng ating kagalang-galang Malapastor Will Estrada Almeida, sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal, at hallelujah, hallelujah sa kapurihan natin sa ating dakilang Diyos na buhay. Kung ikaw talaga ay pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kahit ikaw na ang pinakamahirap sa mundong ito, mga minamahal, kung ikaw ay pinili, mga minamahal, at tinawag sa katotohanan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, ikaw na ay pipili ng ating at tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Mga minamahal, purihin ng ating dakilang Diyos. May daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyon, mga minamahal, hallelujah, ay kapahamakan at kamatayan. Mga minamahal, pumasok tayo, mga minamahal, hallelujah, sa ating kalalagayan. Bilang isang tunay, mga minamahal, hallelujah, at pinili at kinabagan, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa ating kapanahunan. Lahat tayo, mga minamahal, ay hindi karapat-dapat, mga minamahal. Lahat tayo ay marumi, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Kung ating bibilangin ang ating kasalanan, mga minamahal, singdami ng buhangin sa dalampasigan, mga minamahal. Hindi mabilang ang ating kasalanan, subalit, mga minamahal, hali tayo ay pinili ng ating dakilang Diyos, kaya panghawakan natin ito, mga minamahal, baka sakaling, mga minamahal, ang isang tao, mga minamahal, na binigyan ng karunungan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, biglang magmataas, mga minamahal.
na tila matuwid, mga minamahal, sa isang tao, mga minamahal, ngunit ang dulot naman, mga minamahal, ay kamatayan, papunta, mga minamahal, hallelujah, at sa kamatayan, sa dagat ang apoy, mga minamahal, at ito ay magkapaghihiwalay sa Kanya, mga minamahal, hallelujah, sa relasyon ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord. Sino ang magsasabi, mga minamahal, na sa bawat desisyon ng tao, mga minamahal, hallelujah, ako ay tama, mga minamahal. Hindi bagat ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sinasaway niya ang kanyang iniibig, mga minamahal. Sino ang makapagsasabi, mga minamahal, ang aking desisyon, mga minamahal, ito ay matuwid sa aking harapan, mga minamahal, ito ay tama, ito ay nakalulugod sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord. Walang makapagsasabi, mga minamahal, dahil mga minamahal, ang plano ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ay napakanda sa bawat isang Kristiyano kung nasusunod po natin ang kalooban, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. Dahil sabi nga sa Isaiah 55:8, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, for my thought are not your thought, mga minamahal. Sapagkat ang aking pag-iisip ay hindi niyo pag-iisip, ang pag-iisip o ang inyong mga lakad, mga minamahal, ay aking mga lakad. Sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Grabe, mga minamahal. Kaya mga minamahal, yung hallelujah at ating topic, mga minamahal, there is a way which seems right unto a man, mga minamahal. Huwag po natin yan, mga minamahal, i-apply sa ating sarili. Bagkus ito ay babala, mga minamahal, hallelujah, hindi doon sa hindi mananampalataya, mga minamahal. Hindi doon sa nanghina, hindi doon sa nanglalamig, mga minamahal. Kundi bagkus tayo na narito, mga minamahal, upang huwag tayo manghina, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabi, praise the Lord! Purihin ang Diyos na buhay upang huwag tayong manghina, mga minamahal. May daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo naman iyon, mga minamahal, ay daan ng mga kamatayan, mga minamahal. Tayo ang binibigyan ng babala, mga minamahal, dahil mga minamahal bilang isang tao, mga minamahal, darating tayo, mga minamahal, sa puntong ganito, mga minamahal. Marami ang mga tinawag, mga minamahal, na marami ang nabautismuhan, mga minamahal. Marami ang naglilingkod, mga minamahal. Hallelujah, na nandyan marami, sa bawat nabautismuhan, mga tumagal ng 1 taon, 2 taon, 3 taon, 10 taon, na kahit 20 years na, mga minamahal, kapag dumaan, mga minamahal, hallelujah, ang topic na ito sa isang tao, mga minamahal, hindi niya na-control, mga minamahal, baliwala ang taon ng pagpabagal na napakarami, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil ito, mga minamahal, ang makapaghihiwalay sa bawat isang Kristiyano. Mga babala, mga minamahal, na hindi basta-basta, dapat, mga minamahal, hallelujah, baliwalain, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, ni Apostol Pablo, mga minamahal, lahat ng uri ng kasamaan, mga minamahal, batid mo ang masama at ang mabuti, batid mo ang masama, maliit na masama, maliit na malaki, maliit na napakalaki, mga minamahal, sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, layuan mo ang mga ito, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Basahin po na natin, mga minamahal, ang sulat ni Apostol Pablo sa mga unang Tesalonika, ang kabanata po ay 5 at ang talata po ay 22. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Tesalonika, kapitulo 5, ang talata po ay 22. Ganito po ang sinasabi, layuan ninyo ang bawat anyo ng masama. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, dahil nakikita, mga minamahal, ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo na tinawag, mga minamahal, hallelujah, bilang apostol, mga minamahal, hallelujah, upang ipangaral, mga minamahal, sa lahat ng kinapal, mga minamahal, sa kanyang kapanahunan, mga minamahal, ang mabubuting balita, mga minamahal, kung ano ang layunin ng ating dakilang Diyos na buhay. Bakit siya nagkatawang tao sa mundong ito, mga minamahal, hallelujah, nakita niya sa mga maraming tao, mga minamahal, na kahit na sila'y nabautismuhan na, mga minamahal, na kahit, mga minamahal, hallelujah, narinig na nila ang tunay na salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, subalit marami pa rin, mga minamahal, ang lumalayo, mga minamahal, bakit, mga minamahal, din may tila matuwid sa isang tao, mga minamahal, subalit ang dulo naman iyon ay nakakapahama, nakapaghiwalay sa relasyon sa ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sabi ni Apostol Pablo, layuan ninyo ang bawat anyo ng masama, mga minamahal.
Tayo ang nakakaalam, mga minamahal, binigyan tayo ng karunungan ng ating dakilang Diyos mula nung tayo, mga minamahal, ay tawagin, mga minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito, mula nung tayo ay nabautismuhan, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na buhay ay nakalakip na sa atin dahil ang katawang ito, mga minamahal, ay templo ng Diyos, mga minamahal. Alam na natin, mga minamahal, ang mabuti. Alam na natin ang masama, mga minamahal. Na tila matuwid sa isang tao, kaya sikapin nating labanan ito, mga minamahal, hallelujah, upang ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ay hindi hihiwalay sa atin. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, kapag dumating, mga minamahal, na tayo ay nagkukulang, mga minamahal. Kapag dumating, mga minamahal, hallelujah, na punto, mga minamahal, nabawasan natin ang paglilingkod sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Wag, sa lahat po, mga minamahal ng nakakapanood, mga minamahal ng Kristiyano, wag po tayong masaktan in general po ito, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay parang talim na dalawa, mga minamahal, magkabila ang kanyang talim, mga minamahal. Matulis, mga minamahal. Masakit, mga minamahal, tagos sa puso, mga minamahal, tagos sa ating kaluluwa at espiritu, mga minamahal. Kaya mas maigi, mga minamahal, na sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, huwag nawa, mga minamahal, hallelujah, mawala, mga minamahal, hallelujah, ang yung paglilingkod sa mahal na Panginoon, bagkus layuan mo ito, mga minamahal, para hindi ka tawaging duwag sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Yung mga duwag, mga minamahal na mananampalataya, kabasayan po natin mula po sa Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 21, hallelujah, at ang talata po ay 8 talon sa 27. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Revelation o Apokalipsis, sa kabanata ay 21, sa talata ay 8 talon sa 27. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya, at sa mga kasuklam-suklam, at sa mga mamamatay tao, at sa mga mapakiapid, at sa mga manggagaway, at sa mga mapagsamba sa Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asopre, na siyang ikalawang kamatayan. 27. At hindi papasok doon sa anumang paraan, ang anumang bagay na karumal-dumal, o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi yaon lamang na mga nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero. Amen. Pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag dumating, mga minamahal, hallelujah, sa atin ang tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo na ay kamatayan, mga minamahal, ang sabi, mga minamahal, ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga namamatay tao at sa mga pagkiapid, mga sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal, ang gawa ng tao, mga minamahal, sila ang tinawag na duwag, mga minamahal. Hallelujah na nandyan, mga minamahal, hallelujah, ang gawang makamundong, makasanlibutan, mga minamahal, ay nanananahan sa kanila, mga minamahal. Marami ang nagsasabi, kilala ko ang mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ako ay nangangaral, mga minamahal, ng salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ako ay naghahayo, mga minamahal. Hallelujah, nang subalit, mga minamahal, hallelujah, ang kanilang sinasambit, mga minamahal, na salita ng ating dakilang Diyos na buhay, bagamat ito, hango ito sa Biblia, mga minamahal, subalit sa kanilang sarili, mga minamahal, walang gawa, mga minamahal. Patay ang kanilang, hallelujah, mga salita, mga minamahal. Patay ang kanilang pinangangaral, mga minamahal. Subalit ang ating kagalang-galang, mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, bago humayo yan, mga minamahal, bago i-share, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na buhay, hindi yan natakot, mga minamahal. Hindi yan naging duwag, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, naging matapang ang ating kagalang-galang, mga Pastor Will Estrada Almeida, sa lahat ng kinapal, maging sa sasakyan, mga minamahal, ipinangangaral ang Ebanghelyo ng katotohanan na kung gusto nyo ng langit, kayo ay, hallelujah, lumapit sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dahil dito, totoong Diyos na buhay, ang iyong paglilingkuran, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, in-apply ng mga tao, mga minamahal, na tila matuwid, mga minamahal, sa kanila, mga minamahal, subalit ang dulo pala niyaon ay kamatayan, mga minamahal. Grabe, mga minamahal.
sa 27 mga minamahal, at hindi papasok doon sa anumang paraan, hallelujah, ang anumang bagay na karumal-tumal mga minamahal. Hindi papasok mga minamahal sa kariyan ng langit mga minamahal. Hallelujah, kung ikaw ay hindi nagtatapat mga minamahal sa bahagi ng pagbibigay mga minamahal. Kung hindi mo nagagawa mga minamahal ang dumalo ng 3 times a week mga minamahal. Dahil sabi ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida, hallelujah, ayon sa banal na kasulatan mga minamahal, purihin mo ang ating dakilang Diyos mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog sa madaling sabi. 24 oras, ilan ang oras natin mga minamahal sa Miyerkules, ilan ang oras natin sa Biyernes, ilan ang oras natin sa Linggo. Hindi nakaabot mga minamahal sa 24 oras mga minamahal. Subalit mga minamahal, ang ating kagalang-galang na Pastor Will Rizada Almeida naging wise mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, maging wise na pastor mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hinati-hati mga minamahal. Nandyan mga minamahal, may Bible study pa mga minamahal. At ang puri mga minamahal sa umaga, napakahaba, alas 6 hanggang alas 12, minsan hanggang alauna. Pagdating ng alas 4, puri ulit, minsan puri hanggang alas 8, yung iba hanggang alas 9. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Grabe mga minamahal, hallelujah, ang pagpapagal mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor Will Rizada Almeida mga minamahal, hallelujah, upang mga minamahal na sa bawat mga minamahal, hallelujah, pinili ng ating dakilang Diyos na buhay. Di sabi sa Biblia, nasa sinapupunan ka lamang ng iyong mahal na ina mga minamahal, pinili ka na ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Hallelujah, nandiyan bagamat hindi pare-parehas ang pagtawag ng ating dakilang Diyos na buhay, subalit mga minamahal, sabi ng ating dakilang Diyos, ang aking pag-iisip ay hindi niyo pag-iisip mga minamahal. Tinawag ka na mga minamahal, hallelujah, sa taon na yan. Tinawag ka na bilang matanda ka na mga minamahal. Tinawag, may mga tinawag na inabutan ng kamatayan mga minamahal. Hallelujah, mapalad ang taong mga minamahal, mamamatay na lang, tinawag pa ng ating dakilang Diyos na buhay. Grabe ang plano mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Subalit tayo mga minamahal, binibigyan pa ng pagkakataon mga minamahal. Hallelujah, na magpakainit mga minamahal. Hallelujah, dahil may nag-share sa akin mga minamahal. Sabi mga minamahal sa akin mga minamahal, may nanaginip mga minamahal, kung ito na po ay ating nabasa mga minamahal. Hallelujah, nakita niya mga minamahal, marami ang mga naiwan mga minamahal na mananampalataya mga minamahal. Hindi basian mga minamahal na ikaw na tumagal ng 10 taon, 20 taon mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, in-apply mga minamahal na hallelujah ng tao mga minamahal sa kanyang sarili mga minamahal. Hallelujah, ako na inabautismuhan mga minamahal. Ako na ay tagapagmana ng buhay na walang hanggan, dumadalo naman ako mga minamahal. Subalit hindi na susunod ang 3 times a week mga minamahal. Hindi man tayo karapat, dapat lahat mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Paano natin masasabi na tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan mga minamahal kung binabawasan natin ang ating paglilingkod sa harapan ng ating dakilang Diyos? May tila matuwid sa isang tao mga minamahal, may tila mga minamahal sa isang tao na alam niya ito ay nakakabuit, alam niya na ito ay okay lang dahil nananalangin naman ako. Mga minamahal. Subalit sabi sa banal na kasulatan mga minamahal, hallelujah, sa lahat pagkakatipon ng mga banal mga minamahal, huwag mong hayaan mga minamahal na ikaw ay wala doon mga minamahal. Dahil ang panalangin ng propeta ng Diyos mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida mga minamahal, ang panalangin ng mga pastor mga minamahal, hallelujah, kapag babalik ang mahal na Panginoong Hesus, araw ng gawain. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Paano na lang pag-araw ng gawain mga minamahal, nandoon ka mga minamahal, kasama mo ang mga makasanlibutang tao mga minamahal. Paano na lang araw ng gawain mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, nandoon ka mga minamahal sa mga event mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Lahat ng nakukunawa, hallelujah, magsabing amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Sabi sa hallelujah, Apokalipsis ni Juan mga minamahal sa 27 mga minamahal, hallelujah, at hindi papasok doon sa anumang paraan ang anumang bagay na karumal-dumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam mga minamahal at ng kasinungalingan mga minamahal. Kasuklam-suklam mga minamahal, hallelujah, yung salita mga minamahal na desisyon ng isang tao na tila matuwid mga minamahal, subalit ang dulo naman pala niyaon ay kapahamakan mga minamahal. Natingin niya sa kanyang sarili, ito ay tama mga minamahal. Natingin niya sa kanyang sarili, ito ay okay lang mga minamahal. Natingin niya, ito ay nakakabuti sa akin, okay lang mga minamahal. Dahil nagtatapat naman ako mga minamahal. Hallelujah, okay mga minamahal, nagpupuri naman ako sa umaga, nagpupuri naman ako sa gabi mga minamahal, subalit sa pagkakatipon ng mga banal mga minamahal, wala ka. Paano na lang mga minamahal? Tiyaga ng akin, wala akong alam. Subalit Biblia ang nagsasabi mga minamahal. Huwag mong hayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay mga minamahal. Dahil sabi nga mga minamahal,
ni Apostol Pablo, mga minamahal. Hallelujah, kung ating napapababayaan, mga minamahal, o kung ating nababawasan, mga minamahal, ang paglilingkod, mga minamahal, at ang ating pagtatapat na hindi lang sa bahagi ng pagbibigay, pagtatapat ng mga labi, pagtatapat ng ating mga pakikinig, pagtatapat ng ating mga mata, pagtatapat ng ating mga paa, pagtatapat ng ating mga paa, mga minamahal, namamatay ang ningas, mga minamahal, ng Espiritu na nananahan sa atin buhat nung tayo ay nabautismon sa tubig mula nung inahon tayo, mga minamahal, yung Espiritu Santo ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, yung ningas, mga minamahal, parang lampara, mga minamahal, hallelujah, na naubusan ng langis, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa mga wise Christian sa 10 dalaga, mga minamahal, hindi inayahan, mga minamahal, ang pananampalataya, mga minamahal, na mawala sa kanila, mga minamahal, nag-receive ba sila ng langis? Ano ang ginawa, mga minamahal? Laging dumadalo, mga minamahal. Hallelujah, nandyan na lagi, mga minamahal, nagpupuri, mga minamahal. Hindi niya ayan na pagkatibo ng mga banal, mga nandoon sila, nakanda sila lagi, mga minamahal, upang ang pag-ibig, ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay hindi mawala sa kanila. Basahin po na natin ang unang sulat ni Apostol Pablo sa unang Tesalonica, ang kabanata po 5, at ang talata po ay 19. Amen. Praise the Lord. Malapit na po na tayong matapos. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, Kapitulo 5, ang talata po ay 19. Ganito pong sinasabi, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord! Napakagandang talata, mga minamahal. Ang talatang ito patungo sa langit at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Nasabi ni Apostol Pablo, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Batid natin ang mabuti at ang masama, mga minamahal. Hallelujah, yung salitang okay lang, mga minamahal, upang mga minamahal ang tila matuwid sa isang tao, mga minamahal, hallelujah, ay wag, hallelujah, pumasok sa ating puso't isipan, mga minamahal. Pagkampunan natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya sabi pa ni Apostol Pablo, mga minamahal, basahin po na natin ang sulat ni Apostol Pablo 6 at ang talata po ay 16, mga minamahal. Hallelujah, hihanda na po, mga minamahal, ang Tito 1:5 at Apokalipsis 3:21. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Efeso sa kabanata 6, talatay 16, ito pong nakasulat, bukod dito ay taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapatay ninyo sa lahat ng nanganagniningas na suligi ng masama. Pakampunan natin ang ating dakilang Diyos. Sabi na po Pablo, taglayin ninyo ang kalasag, mga minamahal, ng pananampalataya, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, kapag nasa iyo ang kalasag ng pananampalataya, mga minamahal, ito ang nagiging pagpatay mo, mga minamahal, sa gawa ng kaaway. Ito, mga minamahal, hallelujah, abang ito ay nasa iyo, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, ang nasa iyo, ang hallelujah, taglay-taglay mo ang pananampalataya, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, hindi lalapit sa iyo, mga minamahal, hallelujah, nagkakaroon ka ng baluti, mga minamahal, na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos. Dahil sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, kapag nasa iyo ang kalasag, mga minamahal, hindi ka hayaan. Bakit, mga minamahal, ikaw ay sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at sa ating araw ng ating pananambahan, mga minamahal, sa ating pagkakatipon, hindi mo inayaan, mga minamahal, na mawala sa iyo ang ningas ng Espiritu, mga minamahal, sinisikap mo, mga minamahal, na tumulo ang iyong luha, maramdaman ang kanyang banal na Espiritu, mga minamahal, ang kanyang napakatamis sa banal na presensya, mga minamahal, dahil kapag nasa iyo yan, mga minamahal, yan ang, hallelujah, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, na pula lapit sa iyo, mga minamahal, napapalayo mo na yan, mga minamahal. Lumalayo yan sa iyo. Ulitin ko ang basa ng dahan-dahan. Bukod dito ay taglay ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapapatay ninyo sa lahat ng nangniningas na sulugi ng masama. Grabe, nangniningas, mga minamahal, na masama, mga minamahal. Kapag nandyan ka, mainit kang Kristiyano, mga minamahal, naging wise Christian ka, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, yung ating topic, mawala yan sa iyo, mga minamahal, hallelujah, bilang babala, mga minamahal, hallelujah, na ating napag-aaralan, mga minamahal, hallelujah, yung gawa ng kasalanan. Minsan, mga minamahal, dahil ang tao walang matuwid, wala kaisa, kapag duman sa iyo ang kasalanan, mga minamahal, yan ay hihiwalay, mga minamahal. Pagampunan natin ang ating dakilang Diyos. Basahin po na natin, mga minamahal, hallelujah, ang Tito 1:15 ang Apokalipsis 3:21. Magkasunod na po, amen. Dahil ano na po ang oras. Hallelujah. Sulat ni Apostol Pablo sa mga Tito, ang kabanata po sa Tito 1:15, Apokalipsis 3:21. Amen. Praise the Lord. Tito 1:15, isunod na po natin yung Apokalipsis 3:21. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Tito, Kapitulo 1, ang talata po ay 15. Ganito po sinasabi,
Sa malinis, ang lahat ng mga bagay ay malinis, dadapot sa nangahawa at di nagsampalataya ay walang anumang malinis, kundi pati ang kanilang pag-iisip at kanilang budi ay parang nangahawa. Amen. Praise the Lord. Apokalipsis 3:21. Isunod na po natin. Aklat po ng Apokalipsis sa Kabanatay 3, talatay 21, ang magtagumpay ay aking pagkakaloobang umupong kasama ko sa aking luklukan. Gaya ko naman na nagtagumpay at umupong kasama ng aking Ama sa kanyang luklukan. Amen. Pagkampunan natin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nasabi, mga minamahal, dapat ang malinis, mga minamahal, ay magpakalinis pa, mga minamahal. Mula nung tayo, mga minamahal, ay nabautismuhan, mga minamahal, mula nung tayo ay nagpatuloy, mga minamahal, hanggang sa hallelujah, taong ito, mga minamahal, kung ang ating ng taon ay nabilang naman na 5 taon, 10 taon, 20 taon, mga minamahal, huwag na natin, mga minamahal, matuwid ang ating nilalakaran, mga minamahal, huwag na natin tignan, mga minamahal, hallelujah, na i-apply sa isang tao, sa isang tunay na Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, na kanyang nilalakaran ay matuwid na, mga minamahal. Ang tao walang matuwid, wala kahit isa, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kaya lagi nating hallelujah, pagkatandaan, mga minamahal, hallelujah, na sabi sa Tito 1:15, mga minamahal, ang malinis ay dapat magpakalinis pa sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, huwag mong hayaan na mawala, mga minamahal, ang ningat na Espiritu na nasa iyo, mga minamahal, taglayin mo ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na dito naramdaman mo, gumaling ang iyong karamdaman, ang iyong problema, may ang nilutas ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, yung mga bagay, mga minamahal, na gawa ng kaaway na pagtagumpayan mo, mga minamahal, kaya dapat, mga minamahal, ang malinis, dapat magpakalinis pa, mga minamahal. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat tayo, mga minamahal, hallelujah, ay dumaranas, mga minamahal, na matinding pagsubok, mga minamahal. Subalit ano ang gusto ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal? Sa ating pagpapatuloy, mga minamahal, taglayin mo, mga minamahal, ay ikaw ay mananagumpay na Kristiyano. Sabi sa Apokalipsis ni Juan, mga minamahal, 3:21, ang magtatagumpay ay aking pagkakalubang upong kasama ko sa aking luklukan. Gaya ko naman na nagtagumpay, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon Jesus, bumaba ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dito sa lupa, mga minamahal, hallelujah, dumating ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dekada na ang lumipas, mga minamahal, nagkaroon ng totoong pastor sa ating kabanaunan, mga minamahal, upang tayo na ay tawagin dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, pinaiikli na ng ating dakilang Diyos na buhay ang araw dahil sa inyo, mga minamahal, na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal, dahil alam ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ikaw na nagpapatuloy, na nagpapakainit, dumadalo ng 3 times, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, ikaw ay upo sa kanyang tabi, mga minamahal, tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Alisin na natin, mga minamahal, hallelujah, ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah, ang diablo, mga minamahal, hallelujah, ginagawa na ang lahat ng kaparahanan, mga minamahal, upang ikaw ay mawala, mga minamahal. Ang ating topic, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal. There is a way which seemeth right unto a man, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, dito na nag-uumpisa yung pagmamataas ng isang Kristiyano, mga minamahal. Kaya sabi, mga minamahal, manatili tayo sa mababa, mga minamahal. Dahil kapag nasa iyo ang pag-ibig, sabi ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, nasa iyo na lahat ng mga utos, mga minamahal. Layuan mo ang sulugi ng gawa ng kaaway na kasamaan na alam mo, ito ay nakapagpapalayo sa iyo, mga minamahal. Din sabi ng sa banal na kasulatan, mga minamahal, babalik ang ating dakilang Diyos na buhay sa hindi mo iniisip, mga minamahal. Babalik ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, doon, hindi doon sa ikaw ay nanlalamig, mga minamahal. Babalik ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dito sa mundong ito, mga minamahal, hallelujah, pinikli na ang panahon, mga minamahal, doon sa mga mainit, yun ang babalikan ng ating dakilang Diyos na buhay, hindi doon sa mga nanlalamig, mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay. Tanungin natin ang ating sarili. Tayong nakakalam ng ating kahinaan. Karapat dapat ba akong magmana ng buhay na walang ganun? Karapat dapat ba akong umupo sa kanan at luklukan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal? Kapag ikaw ay nagpabaya, mga minamahal, baka ilalagay ka hindi doon sa kanan, doon sa kaliwa na parang kambing, mga minamahal. Pagampunan natin ang mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Hallelujah, pahalagan po natin, mga minamahal, ang ating pagkakilala sa buhay na Diyos, mga minamahal.
Dahil ang ating nakilala, Diyos na buhay, mga minamahal. Bagamat hindi natin nakikita ang ating dakilang Diyos na buhay, subalit ramdam natin, mga minamahal, na sa bawat banal na gawain ng kanyang napakatamis sa banal na presensya, ating nararamdaman, mga minamahal. Sikapin natin, mga minamahal, huwag tayong pumayag ang ating mga mata, mga minamahal, hindi papatak na kahit isang luha, mga minamahal. Kapag pumatak ang isang luha sa iyong mata, pasalamatan mo ang buhay na Diyos. Dahil yan ang napakatamis sa banal na presensya na nagbubuhat. Kapag naramdaman mo ang kanyang napakatamis sa banal na presensya, napapatay mo ang gawa ng kaaway, ang dyablo ay hihiwalay sa iyo, mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Uupo kang kasama ng ating dakilang Diyos na buhay. Awitan na po natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, akin na po pinagkakaloob. Hallelujah sa ating beloved outing preacher, Kuya Pupoy. Amen. Hallelujah. It's not that all that, but my friend. Oh, if you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. For the I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. When you feel the world is stumbling down on you, and you have no one that you can hold on to, just face the rising sun, and you will see hope, and there's no need to run. Lift up your hands to God, and He'll make you feel alright. And Jesus said, cast your burdens upon Him, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest.
to me, and I will give you praise. Maminamahal, na sa ating Diyos na si Jesus ang kapahinga. Ang sabi ng ating mga ngaral, may daan na tila matuwid sa harap ng tao. Kanyang sinusunod, kapritso ng kanyang sarili, pero patungong kapahamakan. Ang ating tinutungo tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, tayo sumasamba, ibinibigay natin ang ating mga sariling buhay na hain sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Ang tama na kaisipan, ang tamang ginagawa sa mga tunay na mga Kristiyano, maminamahal, mahalaga ang pagkipag-ugnay, makapiling ang mahal na Panginoon sa tuwing araw ng pananambahan. Kaya kapag kumikilos sa malapit sa ating kalagitnaan, huwag kayong manatiling manonood. Sikapin ninyong lumuhod, ipikit ang mga mata, at sumangguni sa inyong mga kasalanan sa ating mahal na Panginoon, dahil ang Diyos ay sagana sa pagpapatawad. Kung tayo maminamahal, maraming nagagawa. Mula Lunes, Martes, hanggang kaninang umaga. Pero sa oras ay kay nanikluhod, lumapit sa ating mahal na Panginoon. Dahil may mga kaisipan ka, may mga ginagawa kang hindi kaya-aya sa paningin ng mahal na Panginoon. Nandiyan siya, tapat na magpapatawad sa lahat ng iyong mga ginagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Sabi ng ating mga ngaral na maliwanag, si Jesus ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang iba sa silong ng langit, walang ibang makapagligtas kundi si Jesus. Walang ibang magpoproteksyon sa atin kundi ang ating mahal na Panginoong Jesus. Walang ibang Diyos sa ibabaw ng langit, ng lupa, sa ilalim ng lupa, saan ka man pumaroon, kundi ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Salamat sa totoong mga ngaral. Ang ating minamahal, kagalang-galang na pastor, ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor, pinagpatuloy ang mga pangangaral na ito hanggang sa ating kapanahunan. Dahil nasumpungan natin, maminamahal, ang tunay na daan, ang tunay na gawain, ang tunay na iglesia. Magpatuloy tayo. Ang sabi ng ating napag-aralan nakarang linggo, kung tayo magpatuloy dito sa ating pundasyon na nalalaman, hindi tayo magkamali. Hindi tayo kakaliwa, hindi tayo kakanan, hindi tayo atras. Patuloy. Dahil sa dulo ng ating pagtitiis, sa dulo ng kahirapan, sa mga problemang kinakarap araw-araw, matutuntun natin ang pangako ng mahal na Panginoon. Darating siya upang tayo kukunin, upang tayo na magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya ang tanong ng ating mga ngaral, karapat dapat ba tayong tumanggap ng masaganang pagpapalang ito? Kung hindi, panahon na upang kayo'y manikluhod, makipag-usap sa ating malapay, anong kulang ko? Ano pang kulang namin? Ano pang kailangan kong gawin upang matuntun ko? Upang malaman ko, upang mapagtagumpayan ko ang mundong napakagulo. Urihin natin mga Panginoon para sa ating minamahal iniibig na beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Hindi po sapat ang iglesyang kinarurunan na walang prueba at walang ebidensya. Nasa banal na kasulatan, ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hindi ko mo ikay nakasilong, nakasandig sa isang pananampalataya, sumasamba ka, sapat na yan. Kung wala kang Kristo sa iyong puso, kung hindi ka nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, kung hindi ka nabautismuhan sa Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon, dahil 4 na reglamento ang kailangan mo papuntang langit. Yan ay napaloob ang pananampalataya, pagsisisi, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, at bautismo sa Espiritu Santo. Kung wala ka dyan, dumalo ka na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Makamtan mo ang lahat ng iyong hinahanap dito sa iglesyang ito. Kaya sa hapong ito, itaas ang inyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin na aming babanggitin, ipikit ang mga mata sa ating mga beloved visitors, kumalit kasama dito sa ating crowd. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus,
Salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Ayaw kong maligaw ng landas. Ayaw kong sumunod sa aking mali na haka-haka sa aking puso, sa aking isipan. Gusto kong sumunod sa iyo. Gusto kong makilala ka. Mahal na Panginoon, ako'y makasalanan. Narito na nikluhod sa iba ng harapan. Nagsusumamo. Humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan. At tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Yesus, pumasok ka sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo ito ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Patawarin mo po ako, sampu na aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Upo, mahal na Panginoon, ang nagsitanggap sa iyo sa mga sandaling ito. Kahabagan mo, patawarin sa kanilang mga kasalanang nagawa. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin mo silang tunay na Kristiyanong sa gawat katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Idinadalangin namin ang lahat na ito. May pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Tuloy-tuloy na tayo maminamahal sa ating mga pangailangan. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo bilang point of contact. Ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Banggitin ang karamdaman kung cancer yan, sakit sa puso, high blood, diabetes. Kung ikay lulong sa bisyo ng shabu, marijuana, lahat ng uri ng mga karamdaman, lahat ng uri ng mga kahinaan, mga bisyo, pagpatay, anuman, hallelujah, ikay nalulong sa mga sandaling ito, kahabagan ka ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, sumampalataya ka. Manalangin tayo sa unat panalangin ng aming dearly beloved evangelist, Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Nagsusumamo kaming lahat, malapay ng mga anak, lahat aming mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook, lahat aming mahal, mga kapatiran na narito, nakapanood sa aming pong hallelujah gawain. Patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo na magus sa krus ng Kalbaryo sa aming mga kasalanang nagawa. At sama-sama kaming sumampalataya, demonyo ng cancer, tuberculosis sa puso, diabetes, hallelujah, asthma, hallelujah, hallelujah, pagkalulong sa marijuana, hallelujah, shabu, hallelujah, pagkabulag, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah. At ang uri ng mga karamdaman, di mo na kahirapan, hallelujah, pagkatumboy, cast out, in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, di mo na kahirapan, cast out, in the mighty name of Jesus, be spiritually blessed, be blessed, be blessed in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance I pray right now in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Iwagay-way ang inyong mga kamay. Magpasalamat tayo sa ating malapayin si hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo sabay-sabay sa ating malapayin, Lord. Tapos ating dalawang kamay bilang pasasalamat. Lumukso, huwag magbibiro. Bilang pasasalamat, lahat ng inyong kailangan, lahat ng ating inihiling, ipagkaloob ngayon din ng ating mahal pa sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayong tumalong 3 beses bilang pasasalamat. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the word. Worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal pa Jesus, maminamahal. Karagdagang announcement, huwag ninyong kalimutan ang ating midweek service next week.